So, dito tayo ngayon sa AUF Gym para panood at makipanding sa practice ng Pampanga Giant Lanterns. It's a Sunday, actually, Sunday morning ngayon. So, hi mga ka-bowlers, sabi ni Idol Michael Bigo ni Pampanga Giant Lanterns. Shout out King Pampanga's best bowlers, right? Shout out King Pampanga's best bowlers. Sana patuloy kayo suporta. Mahal niya para rin mapakan ninyo at nagkatayo rin magaling kayo pagkakin. Yeah, Michael Bigo. Diba, yan ang kailangan kaya ako di Bishwa. Mayroon kong masalis sa mga kung maraming minang gatas. Para dagol kayo. Parang coach shoot. Kaya naman yun, hindi naman maging coach shoot. Kaya ako mag-yaps ka ako, pero kaya magandam ko. Yun! Malapit advice ang maring Marlon Gomez. Guys, Pampanga's best bowlers. I'm with Travis the Sniper Thompson now, and he will give some big advice regarding those players that dream to be a basketball player. I mean, definitely for the young guys, I would say you just got to keep working, get a lot of reps, a lot of ball handling. I mean, the only way you're going to get better is through a lot of reps and a lot of hard work. So that would be my advice for you young guys that want to play in the MPBL or in the PBA. Yeah. All right. Well, thank you, Travis, and keep supporting Pampanga's best bowler, Travis Thompson. Ano lang, kumbaga, iwas lang sa bisyo. So, ang pinakailangan niya, disiplina. So, matulog ka ng maaga, kumain ka ng maayos, yung mga bisyo-bisyo na ganyan, iwasan niya. Tapos, kung gusto niyo tayo mag-basketball, syempre kailangan yung practice siya everyday. So yun, lagi na kayo mag-iwas. And Felix? Ma-advise ko lang sa inyo maging competitive kayo kahit mga laro-laro lang. Kung kayo magpapatalo kahit ano lang yan, laro-laro lang. Tapos practice kayo lagi. Yun! Man, nag-aspire na makapaglaro sa pro, no? Bago tayo, sana mag number one is yung disiplina natin at mag-focus kayong mabuti sa gusto ninyong gawin. Kasi napaka-importante na nakafocus kayo doon sa pangarap ninyo. At saka yung mga vices, yung mga barkada, tanggalin na muna natin. Kung nag-aaral pa kayo sa kolehiyo, aral lang at saka basketball sana muna para ma-achieve ninyo. Alayaan ng bang sabihin nga betangin nyo. Hey, Pampanga's best bowlers, chutangan ni AUF ng Prasta rin Pampanga Giant Lanterns. Abet ay the Sniper, Levi Hernandez. Magyamon dito kan vice ka rin kabataan, mangarap mag-basketball player. Sa lahat ng mga mahilig basketball, mga kabataan, enjoy lang yung paglalaro nyo, huwag kayo magbisyo. Disiplina, diba? Unang-una sa disiplina sa katawan. Hindi pa ba yung katawan nyo, ingat kayo lagi. Magtiwala lang kayo sa coach. Yun. Yun ang magandang advice ni tropang Levi Hernandez. So, Pampanga, abangan nyo yung laro niya. Alam nyo na yan, former talk and text sa PBA. Alright mga ka-bowlers, so tapos na yung practice ngayong Sunday ng Pampanga. Uwi na kami. Kasama ko si Mike. Yung solid yung practice. You know, Pampanga's best bowlers. Oh! Raymond Bino yan. Oh! Kalip niya, yeah. Yun, pauwi na kami. So, vlog to yan. Yeah. Boss Brian, ang hari ng video, okay?